na ang Pilipino will be taxed, magbabayad siya ng buwes sa lahat ng kanyang income sa Pilipinas and even outside of the Philippines. No longer Barzaga is recognized. Maraming salamat, Ginoong Chairman. Nais ko muling tanungin si Mr. Gabriel Lopez. Good afternoon, Mr. Lopez. Magandang hapon po, Pangulong Barzaga. Pasensya na kayo. Muli po ako magtatanong para malinawan ang issue na napapaloob sa pinag-uusapan ng Kongreso ngayon. Sa pagsisimula ng aking tanong, nais ko lang linawin ang punto na binigay ni Congresswoman Bautista. Sa kanyang katanungan, sinabi nyo na mayroon kayong ari-arian sa Amerika, yung TFC, the Filipino Channel. Tama po ba? Opo, Your Honor. Bukod sa the Filipino Channel, in your personal capacity, meron ba rin kayong ari-arian sa Amerika, real personal properties or even shares of stock? Opo, Your Honor. At sinabi niyo rin kanina, yung TFC, nagbabayad kayo ng taxes sa Amerika. Tama po ba? Opo, Your Honor. Yung bang mga properties nyo, bukod sa TFC, na pag-aari nyong sarili, meron ba itong income sa bansang Amerika? Opo, Your Honor. At siguro, nagbabayad rin kayo ng mga taxes sa Amerika. Opo, Your Honor. Well, sapagkat kayo ay isang Pilipino, sa ating National Internal Revenue Code, dapat bayaran nyo hindi lamang ang inyong kinikita sa bansang Pilipinas, kundi ang inyong kinikita sa bansang Amerika. Tama po ba to? Your Honor, my understanding of the tax laws of the Philippines is that you're only taxed on the compensation that you generate in the Philippines. America po is the only country that taxes you regardless of where you earn the money. In the Philippines, my understanding of the tax laws, you're only taxed for the revenues you earn in the Philippines. Well, hindi ko na po hahabaan ang puntong to. Ang pagkakaalam ko lamang bilang isang certified public accountant na nakalagay sa probisyon ng National Internal Revenue Code na ang Pilipino will be taxed, magbabayad siya ng buwes sa lahat ng kanyang income sa Pilipinas and even outside of the Philippines. And perhaps your lawyer can make a position paper regarding this legal aspect. At pangalawa, base sa inyong sagot, sa mga taxes na binabayad nyo sa Amerika, hindi kasama ang inyong kinikita sa bansang Pilipinas. Tama po ba? Kasama po, Your Honor. Ulitin ko po. Sa Amerika, nagbabayad kayo ng buwis. Sa pagbabayad nyo ba ng buwis sa Amerika, ibinabayad nyo rin ang binabayad nyo ba rin ng buwis sa Amerika yung kinikita nyo sa bansang Pilipinas? Income earned within America and outside of America. Yes, Your Honor. The U.S. tax laws will tax you for your worldwide income. For Your worldwide income po. worldwide income. Correct. Regardless of where you earn the money. Pero sa Pilipinas naman, ang binabayaran nyo lamang ay yung income na inyong kinikita sa bansang Pilipinas, hindi kasama ang taxes, hindi nyo binabayaran ang taxes para sa inyong income na inyong kinikita sa labas ng Pilipinas. Opo, Your Honor. Well, I think in both cases, you have to pay. And perhaps that would be the job of Attorney Ayo Bautista. Sinabi niyo rin kanina na kayo ay bumoto sa halalan sa Amerika noong 2016. Opo, At yung pong halalan sa Amerika,
noong 2016 ay presidential elections. Tama po ba? Opo, Your Honor. And under the laws of Amerika, ang halalan nila ay ikalawang Lunes ng Nobyembre. Tama po ba kung inyong natatandaan or you cannot remember? I believe it is in November. You're right. Your Okay. Honor. At noong 2016, bagamat mayroong halalan sa pagkapangulo sa Amerika, mayroon ding halalan sa pagkapangulo sa bansang Pilipinas. Tama po ba? Opo, Your Honor. Bumoto ba kayo sa halalan sa pagkapangulo ng Pilipinas noong 2016? Yes, Your Honor. At sinabi niyo rin na bumoto kayo noong 2019 dito sa bansang Pilipinas. Yes, Your Honor. At bukod noong 2016, ano pa yung mga previous elections na kayo ay bumoto dito sa bansang Pilipinas? As far as I can recall, since I came back in 1986, I have voted in all the elections. From 1986 up to the present. Yes, Your Honor. Okay, maraming salamat for that information. And just for the record, isang beses kayong bumoto sa Amerika noong 2016. Opo, Your Honor. Binanggit nyo rin kanina na kayo ay mayroong dalawang passport hanggang sa kasalukuyan. Tama po ba? Yes, Your Honor. Ang isang passport ay ang Philippine passport at ang pangalawang passport ay USA passport. Tama po ba? Yes, Your Honor. At pag bumibiyahe kayo sa Amerika, ang inyong ginagamit ay USA passport. Yes, Your Honor. At pag bumibiyahe naman kayo sa Europa, ang sabi nyo, ginagamit nyo ang US passport sapagkat hindi na kailangan ang visa sa Europa kung ang passport na inyong gagamitin ay US passport. Tama po ba? Yes, Your Honor. At sinabi nyo rin na yung inyong Philippine passport ginagamit nyo sa inyong pamamasyal o pagpunta sa mga ASEAN nations sapagkat hindi nire-require ng ASEAN nations ang visa kung Philippine passport ang inyong ginagamit. Opo, Your Honor. At sa pagtatanong ni Congressman Remulla, nang kayo ay bumiyahe sa Amerika, bumiyahe kayo sa Japan, ang ginamit yung passport ay US passport. Sapagkat ang Japanese government hindi nagre-require ng visa kung ang passport na inyong ginagamit ay US passport. Tama po ba? Opo, Your Honor. Kayo po ba ay nakapunta na sa bansang China? Yes, Your Honor. Matagal na po. Matagal na. At nung nagpunta kayo sa bansang China, anong passport ang inyong ginamit? Philippine passport or US passport? Hindi ko po maalala, Your Honor. I would have to look through my records. Well, sabi nyo kanina, you are using US passport because it is more convenient. And you are Yes. using Philippine passport in countries where it would be more convenient in using Philippine passport katulad ng mga ASEAN nations. Sa inyong pagtingin, kung kayo ay bumiyahe sa China, what passport would be convenient? The US passport or the Philippine passport? Hindi ko na maalala, Your Honor. That was over Hindi 30 nyo na years maala. ago. Maraming salamat. Excuse me po, Congressman PD Barzaga. Tatlong congressman po ang nagbigay ng kanilang oras para sa inyo. Iyan po ay mga oras ni Congressman Bambol Tolentino, Congressman Eric Yap, Deputy Speaker Dan Fernandez. You have additional 15 minutes po. Maraming salamat po. Sa mga kinatawan na nagbigay ng kanilang oras para sa akin. Noong huling pagtatanong ko, binanggit nyo sa edad na 1 taong gulang, kayo ay bumalik sa Pilipinas at inyo ring sinabi na marami sa inyong taon ay ginugol nyo sa bansang Pilipinas. Dito kayo nag-aral sa bansang Pilipinas. Dito ba rin kayo nag-aral ng inyong elementarya at high school sa Opo, bansang Your- Pilipinas? Yes, Your Honor. Ano pong paaralan?
Ateneo po, Your Honor. Ateneo de Manila. Elementary at ang high school ay Ateneo de Manila rin. Yes, Your Honor. Okay. Noong huli nating pagpupulong, hiningi ng ating committee ang records nyo ng pagbibiyahe sa labas ng Pilipinas. At base sa data na binigay sa amin ng Bureau of Immigration, and I think the Bureau of Immigration is watching our proceedings, ang kanilang record na binigay ay mula noong 1993 hanggang 2020. Isa-isa ko pong tiningnan ang record na binigay ng National Housing at na binigay ng Bureau of Immigration, lumabas po rito 316 times, 316 na beses na kayo ay bumiyahe sa bansang Pilipinas mula noong 1993 hanggang 2020. Mula noong 1993 hanggang 2001, ang inyong ginamit ay US passport. At alam naman po namin ang dahilan kung bakit US passport ang inyong ginamit, sapagkat noong panahon na yon ay wala pa kayong Philippine passport. Tama po ba? Yes, Your Honor. Okay. Pangalawa, mula noong 1993 hanggang 2001, 125 beses kayong lumabas ng Pilipinas na ang inyong gamit ay US passport base sa records na binigay sa amin ng Bureau of Immigration. Yes, well, Your Honor, I have no way of knowing. But Okay. you're right, Your Honor. At mula naman noong 2002 hanggang 2020, 313 beses kayo lumabas ng bansang Pilipinas. Sa 313 beses niyong paglabas ng Pilipinas, ginamit niyo ang Philippine passport only 122 times. Samantalang yung balancing 191 sa inyong pagbiyahe, ang inyong ginamit ay US passport. Sinabi nyo, halos matanda lang ako sa inyo ng 2 taong gulang. Sa ating elementarya at sa ating high school, siguro natatandaan nyo na araw-araw tayo ay kumakanta ng lupang hinirang at nanunumpa tayo sa ating watawat. Yun tinatawag natin panatang makabayan. Naalala niyo po ba yun? O hindi nire-require yun ng Ateneo de Manila? No, it is required, but my memory is probably not as good as yours, Your Honor. It is required, but probably, pwede pong pakiulit ang inyong sagot. Your memory might be a lot better than mine, Your Honor. Pero nagkakaroon tayo ng pagkanta ng Bayang Magiliw. Pati na ang pagtulaan ng panatang makabayan. Opo. Hindi ko na gagawin, itatanong sa inyo sapagkat marami ng taon ang nakakaraan. Pero ang nais ko lamang pong ipaalala na sa huli ng ating panata, isa sa isip natin na ako ay isang Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. At yun po ang aming pag-uusapan dito sa Kongreso sa pagpapasya kung kayo ay bibigyan ng bagong prangkisa. Kung kayo sa inyong isip, salita at sa gawa at base na sa inyong sagot ay naging kayong isang tunay na Pilipino. Mr. Chairman, although I have 15 minutes, manifestation na lamang po ang aking gagawin. We know for a fact that the records of our proceedings are official. As a matter of fact, under the rules of evidence, our courts can take judicial notice of these proceedings.
And therefore, in view of the importance and transcendental issue which we are discussing right now, based on the provisions of the Constitution, I would like to emphasize certain things. And I have furnished the COMSEC the things which I want to emphasize regarding the constitutional provision. Marami pong salamat, Ginoong Lopez. Opo, Your Honor. Maraming salamat po, Congressman. Manifestation. Please do so, Congressman Barzaga. I have forwarded a copy to the COMSEC for their approval and perusal as early as 9 o'clock this morning. May ipinasa po ba, COMSEC? May ipinasa po ba si Congressman PD Barzaga na manifestation kaninang alas 11 ng umaga? Ayun na po. Okay. Una-una, sa ating mga mamamayan, ang pinag-uusapan natin dito practically ay ang mga sumusunod. Number 1, citizenship. Number 2, dual citizenship. Number 3, dual allegiance. And number 4, renunciation. Pag sinabi po nating citizenship, ito po yung pagkamamamayan ng isang tao. Base po sa ating diskusyon, sa pagkamamamayan, ang mamamayan po ni Mr. Lopez ay dalawa. Isa siyang Pilipino at isa siyang Amerikano. At ito po ang nakalagay sa ating saligang batas na paulit-ulit ng sinasabi ng ating mga kasamahan, pati na ng mga sangay ng ating pamahalaan, katulad ng DOJ, pati na ng Securities and Exchange Commission. Section 11, paragraph 1, the ownership and management of mass media shall be limited to citizens of the Philippines or to corporations, cooperatives, or associations wholly owned and managed by such citizen. Malinaw na malinaw po na itinatadhana ng ating saligang batas ng pag-aari ng mass media ay dapat sa Filipino citizens 100%. Pangalawa, nais ko pong bigyan diin. Next slide, please. Yung kasunod sana. Okay. Ay, lumampas ata tayo. Lumampas po tayo. Medyo lumampas. And this is very important. Yung pang-isa. Yung bago mag-section 11, paragraph 2. Ano po ba yung hinahanap nyo, Congressman PD? Based on the deliberations. No. Section 11, Article 6 is the only provision. Yun Ayan nasa po. taas. Is the only provision in the 1987 Constitution that requires 100% Filipino. Ayan na po, citizenship. nasa screen na po. Okay. So sa madaling sabi, yung Section 11, Article 6, na nire-require ang 100% capitalization ng Pilipino, ay ito lamang ang tanging provision sa Constitution na mayroong requirement na 100%. Yung advertising, katulad ng aking ipinakita sa screen, paragraph 2, 70% lamang ang requirement. When it comes to development of natural resources, ang requirement lamang ay 60%, and when it comes to public utility, katulad ng mga Meralco, etc., 60% lamang. At siguro nagtatanong tayo, bakit sa mass media ang ginawa ng ating mga delegado sa 1987 Constitution, nirequire nilang 100%.
At kung tayo po ay magre-research sa deliberation ng Constitutional Commission, hindi naman po mahirap malaman ang kasagutan. At ito po ang kasagutan. Next slide, please. Based on the deliberations, Commissioner Jose Noliedo, which every lawyer knows, reason out why 100% Filipino ownership is required in the operation of telecommunications and mass media. At ito po ang dahilan na binigay ni Attorney Noliedo. At babasahin ko po. Ito ang sabi niya. While we consider the 60-40 ratio as applicable to public utilities in general, we are making an exception with respect to commercial telecommunications, taking into account that telecommunications involve more seriously the national interest, particularly the national security. So we feel that more Filipinos should have control over commercial telecommunication. Ang sabi ni Noliedo, na sinang-ayunan naman ng mga nakakarami sa Constitutional Commission, mahalaga ang telecommunications for national interest, especially for national security. Kaya kinakailangan 100% Pilipino. At meron pa rin po tayong isang probisyon sa ating saligang batas na binabanggit ng ating mga kasamahan. At ito po ay ang Section 5 ng Article 4. Dual allegiance of citizens is inimical to national interest and shall be dealt with by law. Pag sinabi nating dual allegiance, ang pinag-uusapan po ay ang katapatan ng isang mamamayan. Kapag ikaw ay dual citizen, meron kang dual allegiance. Ang katapatan mo ay sa dalawang bansa. Katulad ni Mr. Lopez, katapatan niya sa bansang Pilipinas at sa bansang Amerika. Although ang sinasabi lagi ni Mr. Lopez, 100% siya Pilipino. At ano ang dahilan kung bakit sinabi na ang dual allegiance ay inimical, makakasama sa interes na nasyonal? At ito po ang sagot ni Concon Delegate Blas Ople. In dual allegiance, there can be malice or an insidious threat to our sovereignty and security. Kung dalawa ang katapatan ng isang mamamayan, may pagkakataon na baging siya ay isang threat sa ating national interest, national security. At ito pa rin po ang sinabi ni Ginoong Blas Ople. He further added that where Filipino children born in the United States, katulad ni Mr. Lopez, for example, because of the Jus Soli doctrine, there have to grow up having in effect dual citizenship. Dalawa ang kanyang pagkamamamayan, although upon the attainment of maturity, that dilemma, if dual allegiance exists, can actually be overcome by an election by this person as to whether to become a Filipino or American citizenship. Lahat ng isyung pinag-uusapan natin dito ay anticipated ng mga framers ng ating 87 Constitution. At meron pang isang dahilan na binigay si Delegate Villacorta. Next slide, please. Ayan. On the other hand, Delegate Dr. Wilfredo Villacorta said, why do we have to convince our colleagues
that singular allegiance to the Republic of the Philippines is as fundamental as the civil rights of citizens. It is part of obligation of every citizen to render allegiance only to one country. Obligasyon ng bawat mamamayan na kinakailangan isa lamang ang kanyang katapatan sa isang bansa, at sa ating mga Pilipino citizens, ang ating katapatan ay dapat lamang sa bansang Pilipinas at hindi sa ibang bansa. Maraming salamat.